Okay, lesson number 4 for our laboratory of IT 204, which is the lookup functions. So using lookup tables and functions, lookup functions allow you to use tables of data to look up. No? Kaya sinabing look up. To look up the values and insert them in another worksheet location. So it means yung lookup table ninyo nakalagay sa ibang locations. And then yung inyong tunay na worksheet, parang you are going to have them communicated to each other. And then lookup tables, yung ating lookup tables is store data and organize it into categories. And it can be constructed as either exact match or approximate match lookups. So kailangan naman, related naman sila sa isa't isa. Yung lookup tables ninyo at saka yung inyong worksheet. Okay, lookup values, value that you are trying to find, need to match one of the compare values that can be used as a part of a formula. Okay, you are using the VLOOKUP kasi meron tayo sa lookup natin, meron tayong V at saka meron tayong H. So V means vertical, H means horizontal. So kung alam niyo na itong functions na to, madali lang naman po ito, medyo makakalito lang. So using the VLOOKUP function to find an exact match, it searches a lookup table and based on what you entered, retrieves the appropriate value from that table. It searches vertically down the first column of the lookup table. So the syntax is the word VLOOKUP. So VLOOKUP muna tayo, vertical lookup muna tayo. VLOOKUP, open parenthesis, and then the lookup value, what will be the lookup values, comma, and the table arrays. So what are the sources? So it means, ano yung table? No? Yung adjacent tables na gagamitin nyo or cells na gagamitin niyo, comma, and then column index number. So kung ano yung column number ng inyong imamatch, and then comma, the range lookup. So yung range lookup is optional. Pwedeng wala yon. Okay, so how can you access that? There are two ways to use the lookup functions. So, yung una, kung alam nyo na yung VLOOKUP, pwedeng i-type nyo na lang yung formulas. Ngayon, kung hindi pa, pwede kayong gumamit ng table, ng ating lookup tables para identify yung laman or yung part ng inyong lookup formulas. Katulad nitong nakikita nyo sa screen. So, ito yung gumamit ng functions table or functions windows, no, for your lookup. Kaya yung windows na to, it contains the lookup value. So lookup value, table array, ito yung column index, and the range lookup. So sabi ko itong part na ito, optionals yan. Pwede nyo hindi gamitin. But to explain, ano ba yung lookup values? So, ang lookup value nyo, identify niyo by clicking na lang the cell address or typing. Pwede namang i-type. Katulad dito sa example na ito, it indicates the health plan code for the employees in row number 2. So, it means L2 ang gagamitin niya. And then for the table arrays, so this table array, use the table that contains the data that you want to look up. No? Saan naka-indicate yung table na yan. So pwedeng ang table ninyo ay nandun sa kabilang sheet. No? Go to sheet. Para hindi mag-type, para ma-lessen yung error ninyo, mag-click na lang kayo. Kasi yung click, automatically, Excel will give you or write it down for you the sources that you want. So pwedeng i-click nyo na lang and then ibibigay nyo na kung ano yung locations ng inyong table that you want to look up. Okay, for this line naman, sa line number 3,
call index number kasi lalagyan nyo ng comma yan kung kayo ay nagta-type. Ngayon, kung hindi naman, you have to put contents of your column index number. So, number po ang laman nito at hindi po cell address. So, dito sa una, lookup values, pwede pong cell address yan. I-click nyo lang yung cell address niya within the worksheet. So, yung table arrays, pwedeng nasa ibang worksheet, nasa sheet 1, sheet 2, sheet 3, sheet 4. Basta nasa ibang location. So, i-click nyo lang yan. And then, for column index number, itatype po nyo yan. So, ano ba yung column na gagamitin nyo? Column 1 or column 8 means row 1, column 1. So, kung nasa B, second column, so it means column 2, you will type the column numbers. Column numbers lang ang itatype ninyo. No, katulad dito sa example na ito, the column in the health plan rates table that stores the monthly cost. And then, sa pinakalas po, yung ating range lookup. So, ang laman niyan is a truth values. Katulad ng false, it makes the function an exact match lookup. This argument is optionals. So, ibinibigay lang yan kung gagawin or hindi, kung false or a true value. So, here, it will give you only the output, no? Pag-click niyo ng okay, the result will be displayed. Katulad ng value na 1,500. So, yun yung result pag ito yung inilagay nyong information. So, depende yan kung ano yung ipapagawa or instructions sa inyo. Sasabihin naman kung ano yung instructions. So, using the VLOOKUP functions to find an approximate match, it returns a value based on approximate match lookup. It searches the first column of the truth of the table until it locates the largest value that is less than the lookup value. Then moves across the row in the table to retrieve the corresponding value. So, kung gagamit po kayo ng VLOOKUP, so it means, like for example, gusto mong ang grades mo ay makita in letter. So, ang binigay sa iyo ay in numbers. Pwede nyo gamitin yung VLOOKUP. Or yung may mga range. Halimbawa, sa health naman, kung gusto mong maging ECQ, MECQ, GCQ, so yun yung hanapin mo na range kung saan na-fall yung mga affected cases sa pandemic. So, pwedeng gamitan nyo ng ating VLOOKUP functions. Ayan. So, pwede nyong i-omit katulad ng sinabi ko. So, omitting the range lookup entry makes VLOOKUP an approximate match lookup. So, hindi naman kasi talaga advisable na gumamit pa kayo ng range lookup. Magkakaproblema lang. Kaya optionals din po itong ating last na ilalagay ninyo sa inyong VLOOKUP formulas. Ayan, katulad ng sample na ito. This is a simple VLOOKUP. So, ang ating sheet 1, it contains the report card. Ito yung laman ng sheet 1. Pwede nating gawin ito, no? Kung tayo ay naka face-to-face, pwede kong ipagawa sa inyo yan. So, itatype nyo lang yung laman ng column A, which is the subject. And then the contents of column B is the score, 77, 67, 85, 51, and 20. And then dun sa last part, sa ating column C, yung grade. So, pwede nating lagyan ng grades yan based on the contents of sheet number 2. So, the sheet number 2 contains the score and the grade. Kaya blanco pa yung grade natin dito sa ating column C dahil we will look for that value ng grades here in sheet number 2. Kaya nga, VLOOKUP ang gagamitin natin. Dahil we are into vertical looking of the data.
Kasi kung horizontal yan, nakapahalang naman yung laman ng sheet number 2. So since naka-vertical siya in appearance, kaya tayo ay gagamit ng VLOOKUP. So in writing the formula in cell C4, gagamit po tayo ng equal VLOOKUP. So itatype nyo lang VLOOKUP and then open parenthesis. B4 will be our our sources. So it means ito pong score na to ang ilulok niya sa sheet number 2 kung saan po yung na-fall yung score sa sheet number 2. Kaya yung B4 ang gagamitin nating sources. So B4 is 77. No? And then comma, sheet 2. So ito, pwede nyong i-type, kaya lang medyo complicated, kaya mas maganda na lang siguro. I-click nyo na lang. The Excel will give you sheet 2, exclamation, A2 to B6. So ang gagawin nyo lang is to click on sheet 2. Pag-type nyo ng comma, i-click nyo lang yung sheet 2, and then i-highlight nyo lahat yan para ibigay sa inyo yung A2 to B6. Pagka-highlight niyan, type ninyo comma. So, comma. Itong number 2 naman nito, ito po yung ating sources. Sa sheet number 2, kung ano yung i-display niya, no, na data. So, i-display niyang information, yung grade. Diba? Yung letter grade. Kaya, ang letter grade po ay nasa column 2. Kaya gagamit po tayo ng 2. So, it means FDCBA will be displayed on the grade here in sheet number 1. So, pag meron na po kayong value, ang makikita lang ninyong result ng grade para sa sheet number 1, either A to F. No? Pag meron na tayong formula sa ating C4, so, ang gagawin nyo na lang is to copy that formula from C5 to C8. No? Paano mag-copy? Either use the copy-paste or pwede nyo namang i-click na lang yung plus portion and then drag it downward para makopy yung formula sa C5 to C8. So, makikita ninyo when you release. No? Pag na-copy na yan, merong error. Hindi natin maiiwasan yung pound NA errors. Kasi, alam naman natin, when we copy the formula, binabago po niya yung cell address. Ginagawa niya itong B5 for the next column or next cell, and then A3 to B7. So, ganun ang ginagawa niya sa copy. Kaya nagkakaroon ng NA error. Ang gagawin nyo lang is to replace, no, yung value ng ating range of cells. Ito, dito lang naman tayo magkakaproblema niyan. Kaya nagkakaroon tayo ng NA. So, babaguhin nyo lang yan. Gagawin nyo lang. Ako kasi binabago ko lang itong laman ng huling cell address na to, B6. So, ang gagawin ko dyan, kasi nag-i-increase yan, 7, 8, 9, 10, hanggang nagka-copy ka, nag-i-increase yan. So, nawawala na po yung ating sources. Kasi ang sources natin ay from A2 to B6 lang po. Kaya, wala na siyang mahahanap na laman ng B7, B8, B9. Kaya nagkaka-error. Kaya ang gagawin nyo lang, babaguhin nyo lang yung B7, gagawin nyo lang B6. Okay? Para yung nakapaloob doon sa A2 to B6, yun yung kanyang makikitang laman. Kasi magiging blanco yung laman ng B7 kapag yun pa rin ang ginamit ninyo. Kaya editing is the answer for that NA error. Okay? So, gagawin muna natin yan bago tayo yung HLOOKUP naman, napakadali lang naman yan eh. So, sige. The same din yang HLOOKUP. So, ang pinagkaiba lang, yung letter H. No? At makikita ninyo, tingnan natin yung example kung meron ako. Sa HLOOKUP,
Wala. Wala akong example ng HLOOKUP pala dito eh. So ito, instead na nakatayo, nakababa yan. So maaaring yung score niya nasa taas, no, nasa column A, A4, B4, C4, D4, and E4. So, nandun naman yung FDCBA sa A5, B5, C5, yan, nakapahalang. So, yun naman yung magiging sources ng, or magiging laman ng inyong sheet number 2 para sa HLOOKUP ninyo. Ayan. So, ito yung mga errors for your VLOOKUP or lookup. So, meron kayong div, alam nyo na yan, no? Ano kayo ng numbers na divided by 0, parang null. You're having a null numbers. So, name naman, Excel doesn't recognize text in the formula. So, maaaring na misspelled lang yung inyong functions. So, typo error. And then NA, ito yung kanina na sinasabi ko sa inyo, you will receive an NA kapag yung value ng inyong sources, data, or range of data ay wala na pong laman. Okay, null, a formula function requires two cell ranges to intersect, but they don't. And then num, invalid numbers are used in a formula, ref and value. So karamihan naman dyan, tignan na lang ninyo, baka ang laman ng inyong operands ay letters or blank, kaya magkakaproblema rin. So you will receive that different error messages in your Excel. Okay? So back to stop sharing ko muna. Back to you. So gagawin natin yan. Tignan ko nga lang sa kung meron tayong ano rito. May activity po kayo ha para sa lookup. Pero hindi nyo muna kailangan gawin. Mag-concentrate po muna kayo sa ating special laboratory exam. No, bago nyo tignan yung bago ko ipopost yung inyong activity. Wait lang, tingnan natin kung meron ako ditong example for our demo. For our demo, tingnan ko lang kung meron tayong ano rito. Example sa aking computer. Laboratory. May question ba habang naghahanap ako? Sino ba sa inyo naka-experience ng gumamit ng lookup? Wala pa, lahat kayo, hindi pa? Ako po, ma'am. Ayan. Sino yun? Senior high. Michael po. Ayan, ng senior high. Okay, so madali na lang para kay Padel pala. Padel ba? Tama? Rosabia po. Orsabia. Na, ayan, so pwede niyang i-share sa mga ka-groups niya kung ano yung natutunan niya nung senior high. Aside from him, sino pa? Wala na, siya lang? Siya lang nag-senior high? Ano po, STEM po ako nun. STEM ka nun. Wala kayong computer subject. O, yung iba. Ayan, so meron akong sample lookup para makita ninyo. Ayan. share ko sa inyo yung screen so that you can view yung ating sample. Saan na ba? Before we run out of time. Picture nga muna tayo. Bago ko kasi mamaya habang nag-ano ako ma-off na. Alam nyo naman ang Zoom. They can only give us 40 minutes of a free. Ayan, picture naman tayo para dun sa ibang wala kanina, na ngayon lang, at yung mga wala kanina. To demonstrate to you the use of lookup. So, ito yung nandun sa activity ninyo. Gagawin din nyo ito ha.
This will be your activity number 1 dito sa lesson na to. So, ano gusto nyo? Group or individual? Madali lang naman, oh. Ilang text lang to. So, you will type subject, score. So, when you go to grade, magko-compute. Tanggalin ko muna to para. Ayan. So, yan sinasabi ko kanina. Tanggalin na rin natin to para makita natin demonstration. So, if you have this data, and then you will create another data for the lookup. So, ito yung laman ng data nyo kasi dito siya mag-corresponds with the score and grade. If you have the score of 0 to 49, the grade is F. So 50 to 59, the grade is D. For 60 to 69, the grade is C. For 70 to 84, the grade is B. And 85 and above, the grade is letter A. So Folder lang po Hindi nakikita po ko. namin nakikita, ma'am. Ay, hindi niyo nakikita? Opo. Yung folder Balik files ulit. lang po. Okay, sandali. Titin ko ulit. Kung ako may problema sa akin. Yan. Okay na? Yes po. Ayan, so nakikita na. Ito yung sasabi ko. Kaninang binigay kong example sa inyo, dun sa lesson natin kanina, sa lecture. So, report card, sa lecture, sa laboratory pala. And then we have here the subject, English, Math, Science, Filipino, PE. Then the score, and then the grade. So, wala pa, blanco pa yung grades na to. So, ibig sabihin yan, we will compute this grade. So, gusto natin makompute yan according to letter. So, hindi naman natin kailangan ilagay letter A, letter B. So, tayo pa yung maghahanap. Waste of time. So, ipapalook up natin yan sa Excel by creating another sheet for the lookup data or information. Ito yung score. Ito yung grade na sinasabi ko sa inyo. So, that letter grade A to F will be displayed on sheet number 1. So, dito yon papasok. So, to do that, just click on equal. Ito yung sinasabi ko mas madali. So, i-click-click nyo na lang. So, ito yung ating first range na kailangan. So, with the use of equal, and then ano ba yung formula, di ba? VLOOKUP yung gagamitin natin. Whether you use, ayan, so meron ditong suggestions, no, na pwede nyong i-click na lang. So VLOOKUP ang gagamitin natin whether you use the small or the big characters, pwede yan. And then open parenthesis to give you the contents of that. Sabi nga natin, ang first is ano yung ipapahanap natin sa kanya. So, i-rely natin yung ating first information by clicking this one. So, kasi grade yung hahanapin niya sa ibang location. So, ito yung sources. By clicking on that sources, the computer will give you or Excel will give you before. And then, mag-comma na lang po kayo. Comma for our next contents. So, ang ating grades na or score na 77 will be looking to this sheet number 3 or then the sheet containing the lookup data or information. So, ito yung gagamitin natin. So, from here to here, yan. So, yun ang ating sources. So, makikita nyo, hindi na tayo kailangang mag-type. And then, i-click lang natin yung comma. Then, we will proceed on our next. So, ang ating sheet number 2 or yung ating information sa ating worksheet. So, with the use of, wait. Tanggalin natin ito, hindi ito kailangan. So, 2 na yung ating sources dito kanina. Pakita ko lang. Ayan. So, dito, ito yung ating ipopost na grades kasi ang kailangan natin A, B, C, D, and F. Hindi natin kailangan yung
85, 70, 60 for our grade sa sheet number 2. So, ayan, makikita nyo, naging name. So, one of our error messages is name. So, it means we have here a wrong, no? A wrong instructions na ginamit. Ayan, so kaya tayo ay nakakapag-create ng ating ulitin natin ulit. So equal kasi nag-click ako kanina na kung ano-ano. Look up kasi look up ang gagamitin natin. And then Yan. So look up and then open parenthesis. Ano yung error natin kanina? Look up, look lang ang ginamit natin, di ba? So, makikita nyo yung another error pagkatapos nitong itong formula na to. So, comma lang, continues with our other sources, and then comma. So, 2, ang ating kasi column 2, yung grade ang ating focus dyan. And then click enter. Ayan, so meron na tayong B for our 77. So sabi ko nga, i-copy na lang ang ating formula para sa ibang. Yan, so you will receive NA error. Yung sinasabi natin kanina, kanina we receive a name error, now we receive an NA error. Ano yung possibility na error natin dyan? Yung sinabi ko sa inyo kanina, kasi yung sheet natin, naging B8. Ayan, nakikita nyo ba? So, ang ating sources ay hanggang B6 lang, di ba? So, palitan lang natin yan so that we can view. So, katulad nito, naging B9. Palitan lang natin. Or you can copy this one. Yung iba kasi gano'n, or palitan natin ulit yung ating, gawin natin 6. NA pa rin. Bakit? Mayroon bang 6? Wait. A5, yung A natin. So, palitan natin yung A into 2. 2 yung ginamit natin, ano? Ayan. So, para magkaroon tayo ng value. Ganon din ito. Gawin natin 2. Ayan, pwede na yan. Ayan. So, yun yung mga error na pwede nating ayusin according to the ranges. So, yung NA kalimitang mai-encounter ninyong error dyan, NA. And that's it. So, meron na tayong VLOOKUP. No? So, meron ng value yung ating grades from A to F. Okay? Back to you. So, stop muna to. Stop sharing. Ayan. So,